Insidente ng jellyfish sting sa Lingayen Beach na itala ng Pangasinan PHO. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine. Joanne, karaniwan sa ganitong mga buwan, April at May, ay napakaraming mga jellyfish sa baybayin. Kasabay niyan ay nanawagan ang Provincial Health Office kaugnay doon sa possibility ng mga jellyfish sting. Sinamantala ng mag-anak na ito mula sa Aguilar, Pangasinan, in-enjoy nila ang banayad na alon at lamig ng hangin sa Lingayen Beach. Paminsan-minsan lang umano sila nagkakasama, kaya maaga pa lang, nagtampisaw na sa dagat ang mga bata. Ay, napaka-importante, ma'am. Siyempre, kailangan din sa hectic ng schedule sa trabaho, ma'am. Siyempre, kailangan bigyan din ng time ang family. Nakaantabay sa Lingayen Beach ang lifeguards mula sa PDRRMO. Ganon din ang medical team mula sa Pangasinan Provincial Health Office. Bukod sa kaso ng pagkalunod, mahigpit din nilang minomonitor ang posibleng insidente ng jellyfish sting. 2 kaso na ng jellyfish sting na itala ng PHO. Kukunin po sa natin sa mga wasar and papunta po sa atin bilang ang advanced medical post dito po. First aid na agad. Yes po. Itatriage namin dito, ma'am, kung kaya, dito na namin ititreat. Pag hindi, yun po yung itatakbo sa ospital. Nakahanda rin ang first aid kit at ang mga life-saving equipment. Joan, lahat ng coastal municipalities sa probinsya ng Pangasinan ay meron ng mga medical team. Activated yan since April 1 nang mag-start ngayon Oplan Sumbak para naman merong agad na re-responde in case na may mga emergency situation gaya na lamang ng jellyfish sting. Ngayon ang paalala ng Provincial Health Office sa ating mga kababayan, sa mga turista, sa mga beachgoers na kung sila ay magpupunta sa anumang beach, aside sa kanilang mga daladalang mga OOTD, ganun din yung mga pagkain, importanteng magbaon na rin sila ng vinegar o yung suka na po pwede nilang gamitin in case nga na merong insidente ng jellyfish sting. Though meron kasi mga medical team na available in case lang naman na po pwedeng magamit nga as first aid. Ngayon, halimbawa na merong kaanak o miyembro ng pamilya na nakapitan o nadikitan ng dikya o di kaya ng jellyfish, ang number 1 kaagad na gagawin, number 1, kumalma. Pangalawa ay buhusan yung part ng katawan na nakapitan o nadikitan ng dikya, buhusan yan ng suka. Kung walang available na suka, gumamit na lamang ng salt water, pero wag gagamit ng fresh water. So vinegar lamang at saka salt water lamang. Ngayon, i-observe yan ng 15 hanggang 30 minutes. Kung walang pagbabago at lumala pa yung sitwasyon, ay dalhin na kaagad sa pinakamalapit na pagamutan ang pasyente para mabigyan ng karampatang lunas. Pero ang panawagan pa rin, Joan, ng Provincial Health Office, mag-ingat pa rin ang ating mga kababayan, maging mapagmatsyag at syempre alalahanin kung ano ba yung mga dapat na first aid na dapat gawin. Joanne? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.